What's up, Ketchup? It's your boy, Tiu Tiu. I'm Medyo Maldito. I'm James. Jung, Alex. And welcome back to my channel. Yay! Okay guys, kung nahalata nyo, may Hindi namin bagong, nalata. ay, Sorry. bagong chupet. Bagong gupit ako. Bago akong gupit guys, kasi napagupit ako kasi medyo messy na yung buhok ko. Sorry, messy. Tagal. Patingin ang mukha ng Messi. Yan. Mukhang messy. Hey guys, guys, alam nyo ba, kung naalala nyo sa last vlog ko, naunang umuwi sila Jasper, sila Ate Carla, Ate Tony, sila Carla, sila Ian, basta sila Alfred. Tapos nagpaiwan na kami ng mga ilang days dito kasi may reason ako. Yes, Ano ba yung reason na yun? Bimboy. Sino ba ng bimboy? Wala na reason. Oh. Talikod ka lang in 3, 2, 1. Sige. In 3, 2, 1. Okay guys, kasi ipapagawa ko yung CR namin, 'di ba? Sabi ko na pag uwi ko ng bahay, magpapagawa ko ng CR, 'di ba? Snake. Meron akong itatanong sa iyo. Ano 'yun? Magagawa ka naman ng sale. Meron akong itatanong sa iyo. Ano 'yun? Budget. Babalik pa ba sila Ate Tony dito or hindi na babalik? Ha? Depende sa kanila kung babalik sila or hindi. Meron naman kasi ako nararamdaman parang last chance na nila babalik dito. Hello? Bakit? Kasi may masama akong na-feel parang di na sila ata babalik dito. Hello? Bakit mo nasabing ganoon? Ano ba kaya yung... Wala lang, pero di ko lang kailangan i-explain. May mga napipil si Sek na hindi na sila babalik. Sa tingin mo kung ano yun? Oh. Sa tingin mo? Ano kaya yung feeling mo, Snake? Ano ba yan? Ay, ako na nabisayaon ha. Sige. Oh. Murag magamay-gamay naman ta, murag di na nata kailangan. Mag sa CR kay murag maggamay naman siguro ta kay mangulit naman sila at card naman. Mangulit naman daw siya sa kanang Cagayan ako na si Ate Tony po napod mo stay sa balay kay gamay naman ay kanang gamay naman nga to abangan sa balay di na mabugot naman daghan na kaayo. Na si Alfred pag mulit na pud. Di gamay na lang ta. Hindi na kailangan extra. In short, magkakahiwa-hiwalay na tayo. Ade pero kailangan gyud punog CR kay bisan pag gamay pa ta kay kanang ugnay mo ko na si CR dugay mahuman. Kasi sino yung matagal mag-CR? Walang depende sa tao mag-CR. Dito matagal. Guys, di ba kung naalala nyo sa mga previous vlogs ko na pag uwi ko, papagawa ko yung CR namin kasi sobrang liit ng CR talaga namin. Halos hindi kami makagalaw pag naliligo. Paano yung galaw? Galaw. Gano'n kalaki yung CR? Ha? Ano lang, 1 cube. 1 square meter lang yung namin guys. Yung Ganito kalaki yung CR? pag kayo, ganyan kayong apat. Maganyan kayo. Ganito kalaki yung CR. Ganyan lang kalaki yung CR namin guys. Yan, ganyan. 1 square meter. Ha? Hindi, yung CR natin ngayon. Current CR nila ngayon. Yung ganyan yung kalaki yung CR namin guys. Pumasok ka sa CR. Pag pumasok kasi, tapos may bowl pa dyan. Bawal. May bowl pa dyan. Tingnan mo, mga oto-oto. Mga oto-oto ni Roy. Gusto mo hampasin ka lang ng hollow blocks? Ano ko na lang yung plano mamaya, ipakita ko yung plano doon sa site ng kung saan gagawin yung CR mismo. Ito ang hollow blocks guys, mga 1,000 pieces to na hollow blocks in order namin. Ano isa? 15 pesos. Wow! 1,500! Wow! Ibenta ko to ng 20 pesos isa. Ibenta ko to sa 20 pesos isa sa silingan. Para meron tayong extra pera wa. Ibang klase yan talaga, Bishi. Yung hollow blocks pa lang yan. Tapos yung graba, yan. 4 tons. Gravity! Ay, 4 cubes pala yan. 4 cubes yung graba. Tapos, Pero itong isagol sa sabaw? 4 cubes. 4 cubic meters. Kala ko Tapos yung buhangin ito, sobra lang tong doon. Ay, sobra lang to sa truck. Pero doon mayroon dito din yung buhangin, mga ito naman 4 cubes din na sand. Ano sabi mo? Ano? Meron ba tayong chicken cubes dyan? Bakit 4 cubes lang? 4 cubes. 4 cubes. Ay nako, ibang klase ka talaga, Bishi. Ewan ko talaga sa'yo.
Paano mamalaman na 4 cubes yan? Amuyin mo. Amoy pig. Kaamoy mo, pig. Diba pig naman yung ano mo? Palayaw? Gusto nyo ilagay ko kayo doon sa labas tapos simentuhin ko kayo, kasali kayo sa simentuhin ha? Gusto mo matulog sa labas? Hindi, okay lang yun. 4 cubes. Paano mo malaman na 4 cubes yan? Hindi ko alam, baka magkaroon ko. Kulang eh. Sige na, try. Sige na, ito. Dapat parang 15 cubes to. Oh, 1, 2, 3, 4. Mana? Kulang. Pero inaano mo kami dito ah. Ano yung ginagawa natin dito ah? Tapos ito pa, yung ano tawag ng kabilya. Kabilya. Tapos ano sa Tagalog yung kabilya? Kabilya din ba? Rod. Ha? Rod. Bakal. Ano? Ito yung Round bar. ng mga bakal boys. Round bar. Ha? Round bar. Tagalog ba yan? Round bar? English yan eh. Ayun mo Tagalog ng kabilya, round bar. Tapos yan guys, semento. May semento pero hindi ano pa lang yan guys, mga estimated pa na ano na mga materials na magastos pero baka kulang pa to kasi ito yung ano guys, ito yung plano namin dito sa likod. Look. Daming ibon. Yan guys, ito yun. Yan, galing yan sa septic tank. Yan, ito yung ano guys, ito yung plano, ito yung ano namin. Yang ano yan, itong buong, itong nakahilirang ito. Buong CR yan. Hindi. Okay. Ano to, gagawin namin, yung fence na to, gagawin namin semento. Wow. Kasi dyan namin ididikit yung CR. Para soon, pag nagpa-fence kami dito ng ano, ng semento, ano na, diretso na, hindi na kami mag-ano pa, doble na yung gastos. Kaya ready na daan. oh, meron ng ano ba? Meron ng semento, doon na lang ididikit yung CR, di ba? I-connect na lang. Oh, Connect fence na lang kasi may plano kaming gawin itong semento yung buong fence namin sa buong lupa. Char. Oh, para iwas sa ano sa mga best. Hindi, bawal kasi yung mga ahas eh. Si Snake Princess lang yung allowed. Oh. Kasi siya yung Prinsesa yan eh. prinsesa ng mga ahas eh. Oh yan, guys. Dito yung CR namin, pahaba, pa ganun, papunta doon. Tapos dito lagyan ko ng ano, yung parang maliit na cubicle lang para sa urinal. Oh, para hindi para sa mga laki, para hindi na mag-ihi kahit sa ano. Oh, para hindi magastos sa tubig. Tsaka ano, kasi may problema yung septic tank namin dito kasi dahil sa lupa. Kaya yun, para iwas din sa ano ng tubig. Ang laki ng pwesto guys, parang times 15 yung karaang CR. Karaang CR. Ewan ko lang kung gaano, basta pahaba yung CR namin doon. Tapos ano, pero isa lang yan. Isang ano lang yung bathroom tsaka yung comfort room namin. Yung may bowl tsaka Nice. Pero may partition pa rin. Yung ganun. Kasi may nakita kami sa TikTok Na magandang design. magandang design. So yun yung gagawin namin na plano. Tapos itong buo dito, tatanggalin itong star apple na to, star apple tree. Tatanggalin to tapos sisemento namin to buo dito. Balak din ni Mama na dito ilagay yung washing machine. Para dito na din yung labahan. Dito na yung labahan. Nice. Tapos ano din, lagyan ng sampayan dito. Dito na yung labahan at hayayan. Tapos dito simento na. Oo, di ba? Maganda na ba, Bishi? Maganda ba yung plano, Bishi? Ang ganda simento. Kita niyo, hindi niyo ba nakikita na kasimento na? Saan? Ha? Saan? Wala pa pala. Wala pa. Advance. So yan po yung plano namin sa CR namin. Tapos, guys, grabe, ano pa lang to? Isang araw pa lang to nagawa, guys. Kaninang umaga pa lang sila nagano, pero tingnan nyo, may no, kaya nga may naano na sila. Kanina, dami, puro ano pa to dito, puro Sagbot. Oh, puro ano tawag yan? Mga damo. Dito ay Puro mga damo, tas ngayon, Damuhan pa. tas ngayon nakaano na sila ng para sa haligi. Sa haligi ng semento para sa fence, para sa wall. Yan, nakaano na din sila ng dito. Yan, malalim na yan guys, diyan papunta doon. Kasi hanggang doon yung balak namin na ipasemento muna na fence. Oh. Pala 1,000. Tapos, yan yung pintuan na yung sa likod ng ref. Yan yon. Yan yung pintuan papunta dito sa service area tsaka sa CR. Kasi may pintuan din dito sa CR dito. Pero isa lang yung pintuan sa comfort room tsaka At least dalawa na yung CR, di ba? dalawa na yung CR.
Hindi ka Pag nakagano na yung, pag may nakapila tapos nakagano na yung ano. Nakaganon na, nakaganon. Tapos medyo malamig na yung feeling guys. Tapos nanindog na yung balahibo mo. Tumatayo na yung balahibo mo. Tumatayo na yung balahibo. Hindi ka na Sa pisngi. Tumatayo yung balahibo sa pisngi. Oh, sa pisngi. Yan yung pinaka delikado, brad. Tumatayo yung balahibo mo sa pisngi. Delikado na yan. Oh, delikado na yan. Yan, hangin lang. Wala na. Mahanginan ka lang. Dito. Oh, yan guys. Ito na yung mga yung semento, kabilya, buhangin, bahalo blocks, tsaka yung mga graba. Yun na yung mga kailangan eh. Diba? Tapos, di pa kasali dyan yung guys, may labor pa. Ewan ko lang kung gano'n, pero pero ayos yung guys, yung kinuha namin na kasi mabilis sila magtrabaho. Yun nga, isang araw lang, pero ganun na yung... Ano ba yung nila? Pakyawan ba yan? Hindi, per day. Per day, Per day. Kasi, Pero mabilis sila magtrabaho. mabilis kasi yung tatay niya actually, yun yung gumawa dun sa kwarto namin. Okay. Kaya Kilala niya pala. kaya parang may Malapit na sa loob. May trust na kami ba? Hindi na kailangan namin na Maganda naman yung gawa nila. Chopping. Yung tatay niya magaling gumawa sa mga kahoy-kahoy. Yan. Pero Yung anak siya, yung sa anak semento. sa mga semento. Mas nice kasi na bahay nila yung skills. Oh, di ba? Ayun, excited na ako guys, pero since uwi kami ng Cebu, Yes. tsaka ko na lang kayo i-tour. Update Pagtapos sa lahat kasi medyo malaki-laki pa yan kasi may tiles pa, medyo may matagal mga pa bowl matapos pa, may bathtub. Batang? Uy, pwede ka na magkaroon na. Bathtub. Bathtub. Snake, ano ba yung gusto mo sa CR? Gusto mo yung may swimming pool? Wow! Yung may bathtub? Ay, Ano sa man? Anong gusto mo sa CR? Anong gusto mo na meron sa CR? Ano sa CR? Oh. Depende sa post sa Gusto mo paggawa may bathtub? sa bathtub. Yung May ano ba? tub ba nga? Yung May yung ganun pwede lang, ka pwede ka magigiga. humiga na Di mo may higa tubig. naman. Gusto mo may yung lang tabo lang tsaka Shower. shower. Oh, shower lang. Shower lang. Ibang klase talaga si baby girl. Ano yung mga nasa mukha mo? Pimple eraser yan. Pimple eraser. Pero ganda ng gupit ko ngayon. Yes. Fresh. Na, Pero hindi ano pa ako nga, nakalig. Chris, Ha? Sabi ko, Naiibog ka? naiibog ako. Sabi ko sa sarili ko, dapat hindi na ako nagpagupit. Kasi parang iba yung nagupit sa akin. Pero shoutout sa nagupit sa akin. Thank you pa rin. Kasi Pero maganda naman yung pagkagupit. Malinis. Hindi ka lang talaga siguro nasanay. Malinis Halos yung pareho na nga tayo. Tingnan mo, halos pareho tayo. Medyo manipis lang dito sa'yo. Pero sa akin, ka lang, bay. Ay, hindi na pala yung buhok yung sinasabi ko. Akala ko sa buhok pa. sana si Roy, di ba may tatanong ko siya? Meron din sasabihin. Oh. Roy, ano yung sinabi mo kanina? San ka? Ay, wow! Ano yung sinabi mo? lahat so far? Magkano na yung nagastos mo dyan sa mga blocks, buhangin, Ano? Mga kulang-kulang 50. lang. So guys, budget natin mga 100,000 para mabuo yung CR. Lo, grabe naman yun. Ay, di, kasi... Siyempre, may bowl pa, may bathtub pa, Sa bagay, bathtub. May bathtub mo, 20,000 yan. Lang, bathtub kayo? Bathtub yan. Mabuti na ayaw ko ba? Masyadong mahal na yun. Mahal lang yun. Medyo lang kasi nga, ipaano na namin yung fence. May fence na kasi. Kaya medyo maano yung fence. Tapos semento pa, hollow blocks pa. Kaya medyo lumaki yung gastos. Tapos isemento pa yung Ulwe, para may wow. yung service Wait area. natin. Para pag naglalaba ka, para kayo nakaganito. Wait lang. Nakalimutan ko yung sabon. Ganun pala yun. Basta guys, sobrang excited na talaga ako na kasi ito yung parang dito ko na lang yung parang dream CR ko. Dream CR namin. Ano ko talaga to? Parang pagandahin ko talaga yung CR na to kasi wala lang. Parang ito na yung dream CR namin. Ganun. Tapos tsaka na pagbalik namin dito soon, ipapakita sa inyo o pagandahin ko pa lalo. Soon. Kaya yun, maraming salamat guys sa inyo kasi hindi posible itong lahat kung hindi dahil sa iyo. Kaya hindi ko talaga hindi ko talaga nakakalimutan yung mga support nyo sa amin, yung support nyo sa aming lahat. As in, sobrang thank you sa inyo. And I love you all. Maraming salamat.
Si Bunso, wala dito si Bunso kasi mamaya pa siya sasama siya ni na mama punta dito. Mamayang gabi pa sila pupunta dito sa kasi dito kami matutulog. So yun guys, yung next project ko pag uwi na talaga namin kasi after ng passport ni Japet, uuwi na kami dito. Ewan ko lang kung sasama ba sila, depende na sa kanila. Punta lang kami ng US guys. Hindi guys, kaka yung next project ko, yung pintura na dun sa salas namin kasi wala pang pintura yun. Tapos, di kasi may balak din kami magpa-extend dito ng kwarto. Kasi sisirain yung kwarto ni mama para lumaki yung salas namin. Tapos mag-extend kami dito ng 2 kwarto para kay sa auntie namin tsaka kay mama kasi dito daw titira yung kapatid ni mama na galing Saudi. So, yun po yung mga plano namin dito sa bahay. Hindi namin kailangan ng sobrang laking bahay kasi kahit nga liit lang to pero dami namin dito, mas masaya, di ba? Yes, mas maganda yung maliit na bahay. Alam mo bakit? Bakit? Mas madali kayong magkita. Tsaka hindi mahirap maglinis. Oo, tama. O, di ba? Kung malaki, baka pag bukas pa makikita yung mga kapatid at mama, papa mo. Mag-escalator, papapunta. Char. Grabe. So, doon po dito tapos ang aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!